Yun o. Hyundai Accent 2015. Part number. Crankshaft position sensor. Ayan. Problema nito, pag biglang nag-hard start tapos nawawala bigla ang acceleration, paandarin mo siya, hindi gumagana ang acceleration nya, aandar, mamamatay, mawawala, hard starting siya, tapos biglang nanginginig ang makina, ayaw mag-accelerate, walang check engine. Problema is crankshaft sensor, kaya ako pinalitan ng crankshaft sensor. Ngayon okay na siya.